Una-una Christian imo pangalan, pero batasan pisting yaw. I wonder how, I wonder why. Used to take down about a crooked line, and all that I can see, just a yellow lemon tree. Babala, ang ilan sa mga mapapanood ninyo ay hindi makatotohanan o katang-isip lamang. Yo guys, welcome back sa YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe mo niyan. Yo guys, for today's video, pag-uusapan natin ang hindi maipaliwanag na katanungan dito sa mundo natin. So, let's do it. Let's go! Kung naka-hit and run ang rescuer, kinsay mo rescue sa mga nabanggaan? Pisonet pero masudlan og 5. Nganong green ang blackboard? Nganong gitawag og bench kung walay balagyang bangko? Ang Tagalog sa seed, buto. Pero ang English sa buto, bone. Nganong walay guard sa police station? Kinsay nakaimbento sa pangalan? Nganong walay litro ang Yakult? Pen shop pero walay baligya na ballpen. Pwede ba mo inamog coke sa water break? Kung ang toilet is palikuran, unsay tawag sa toilet na nasa tubangan? Nganong makamata man ta pagpalungon ng electric pan? Ngano gwapo kay ko.
Kita mga Bisaya ba, mo pagpapigtuan ng mga Tagalog ni ng tagbugo. Ibe tabugo, wala ba bugo. Awa, ipakita rago ng ayos niya, tag sila niya, pangutan na unsa na. Aw, mingon na siya gilo. Kita bito kang white ang ayos, bugo, ilo, may tubag. Sir, basi gusto ni mo gabi, sir? Uy, tama-tama, bugnaw karon. Salamat kaya. Ay, wala man tayo sukar, sir. Sige lang, Freddy, tamis ba? Ay, sir, wala man buli tayo kape, sir. Ay, buang manigaday ng lip, mga atag pa kan. Wala manitanan, bugo, kab. Okay, sir. Ay, sir, tubig na nabugnaw, sir. Jesus, nimo dong kabulon ako dong anak. Walay ice, no? Wala po'y tubig. Type of laugh in chat. Haha. Ja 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 ja. Sak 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 sak. Wahahaha. Hehe. Hehehehehehe. Je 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 je. Hahaha. Ga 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 ga. Hua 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 hahaha hua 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 hua. Hahaha. Ga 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 ga. Ga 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 ja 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 ja. Ha ja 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 ja. Ha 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 ha. Gago! I-mention imong or itag ang imong ka-chat na nga mo katawa sa inyong konbo. So guys, sa mga nakapansin no, nganong kusog kang TV ate. Gago! Guwas ng tabi. So guys, parang dirigid, parang hinay naging TV ba? Parang try na to. Wala na no. So guys, sa mga nakapansin good na sa kung naong, kung anong, inganya kung naong ka na bitong. Kita ka na eh. Nag-brown dre ba? Brown. Nya dre tanong kipot eh. Kabantay mo na. Bro, kabantay mo no. Kuan maguna guys, kinang tungod na sa akong kagwapo. Gago! Bitaw guys, sa kuan bitaw ni kanang bitaw. Magsabon bitaw ko niya. Hindi ako ginapil bitaw dre. Okay, kabalo ka ng skincare bitaw na didibet ni mo na apilon si mong mata niya. Pakuan ni mo 2 minutes ba? Munang makalimot ako kuan dre sabot sa akong natatanaw. Mo nagkalima ako. Pero mo man ang sign na kuan ka, nagwapo ka. Awa. Gago! So sa mga nagingon sa kuan na ilason ko, tinuod man jud patang ina mo yawa ka. Kung katanaw ka to, pinakauna ka tong babala bitaw. Oh, kabalo na ka no. Oh, kabalo na ka. Kabalo na ka unsa nakabutang nito ah. Kung kabalo na ka unsa kong ipingan karon no, kabalo na ka. So karon guys no, mag-shout out na ta guys kay nga no. 7 minutes ra tong kuan bay. 7 minutes atong video. Kaabot og kuan 10 minutes. Kaabot na 10 minutes para kuan ba nindot. So ikaw nagtan-aw, i-share po di para kuan ba musikat. Grabe mo bugay. Ikaw ni share. Ba i-shout out beti ka. So guys, mag-shout out na ta. So first shout out gikan kay Ronald Pitt Quesalda, Rose Ann Lopez, kay Christian Van Bulak, kay Angeli Donato, kang Robby Chen Garay Conde. Shout out sa inyong 5. So ano din 5 na po? So kung si Dylan Pudo, si Samantha Christine Montemayor, si Kakay Ang, o iyang baby na si Cash, baby Cash, and then si Ben Tishorna, and then si Alice M. Feel na ko, sila may imong pangalan, ibaliktad lang naman na. What? Shout out. So shout out sa inyong 5. So next is si Denver Garcia. And then yung uyab is si Hilary K. Castro. So which means is Gago! Taga Magapo ni siya guys, si Denver Garcia. So shout out ako mga taga Magapo. Oh, dash 1 to 100. Oh. Gago! Kent Clyde Monteza, Cristel Manigos, Grinet Reyes Arbio. Shoutout sa inyong 5. So next 5 na po. Si Rem Coyos, Grizel May Galdo Pontillas, kay Shailene Longyapon, kay Dre Nash, and si Renz Chan. So shoutout sa inyong 5. And then next is si Shaina Parawan, Jana Tamay, Allen Pagunasan, Stephen Paul, Richelle J. Palma, and then si Riza Bilay.
So, moro to sila guys. Shout out sa inyo lima. So, kani dito siya guys. Kani bitaw. Ano pa shout out kana si Allen Pagunasan. Kuan gina siya guys. Guwapo kaya siya guys. So yun kay na maayo kay na mo handle relationship niya. Maayo kay na amigo. Sa kuan kay na bitong di ka biyaan. Ano na siya? Tagamayo na siya guys. So lastly day guys, shout out kay kang Sir Mark Elben sa muna number 1 to support ko. Sir, shout out din sir. So, muna to guys. So, moron tara ko ng ay daratat. So, moron tara ko. So, mo kartoran. What? So, maulang Gago! So, maulang to karon guys. Don't forget to subscribe. Click more notification bell para amo TV ko sugig tingog na kay Gago! ayo. Para update ka sa mga bago na mga videos, mga kabuang, mga videos. Hanggang sa muli. Bobo.